Hi, Bisprins! Hello! Today, wala. Ako si Inday, CRISHA ngayon. Kasi, may sakit ako. Joke! Hindi. I challenged Dudong to be me. Kaya, magtuturo ako ng makeup tutorial. Kaya, eto na! Start na tayo! Ganda ng hair ko ngayon, no? Tingnan mo. Ombre. Ombre yan. Okay, start na. Okay. Sorry, tatawa talaga ako. Hindi ko kaya. Ang first natin gagamitin ay, syempre, kailangan moisturize tayo. Yung La Palette Beauty Pore Returning Refill Up Corrector. Yan. Ilalagay natin sa mukha para moisturize tayo bago maglagay ng makeup. Sige, bubuksan ko na ha. Yan. Tapos squeeze lang. Ay, sorry, may nakalagay sa mga hair sa mukha. Teka. Ayun. Oh, medyo mainit. Ay, nakain ko yung buhok ko. Try na natin itong Pore Refill Corrector from La Palette Beauty. Nabili ko to sa Korea. High carrier standard. Ayan, squeeze na natin. Pag squeeze mo, may lalabas dyan. Wala naman eh. Okay. I-squeeze mo. Ayan, yung buong mukha lalagay natin. Ah, ayan, okay na. Tapos, okay. Okay! Hay! Tama na! Tama na! Tama na doon! Wait! May muta. May muta pala ako. Teka, may muta ako sa kanan. Yan. Uy! Okay. Spread na lang konti. After, gagamitin na natin ang La Palette Mesh. Number 21 shade. Yan. My favorite. May sponge. Buksan natin. Buksan mo. Ayun. Then, i-dab lang na dab. Dab. Tapos makita mo, may makuha ka sa sponge. I-dab mo na rin sa face mo. Yung sponge. Tapos, make sure na na-spread mo na maayos. Ay, nalagyan yung wig ko. Hinahinay lang. Nalagyan yung wig ko. Kaya spread na ng maayos. Make sure, tingnan yung sarili. Ma-spread ng maayos. Blend lang ng blend. Sige, gamitin ko na rin yung kamay ko kasi medyo matagal tayo mag-dab. Ay, nalagyan yung bigote ko. Kita mo na yung skin ko. Ay, may pa dito. Hindi pa nalagyan.
Thank you. Sabi. Wow, puti ko na. So next, ang gagamitin natin ay face powder. Galing ito sa Everbelena. Okay. Yan. So, spread na natin din sa face just like kanina. Spread na natin. Yan. Galing-galing. Cool. Okay. Okay. Tapos, ang ganda ng Everbelena. Ay, may buhok ako sa gilid. Uy! Siyempre, ang importante na gagawin, mag-blush muna tayo. Ay, contour na. Contour. Mag-contour tayo. Fenty Beauty. Ayan, buksan natin. So, cream base siya. Hindi. I-blend natin to. Ilalagay natin yung contour sa cheeks para lumiit yung ating cheeks. So, i-contour natin. Galing sa tenga, tabi ng tenga, pababa. Okay, go. Kabila ulit. Go. Stop. And then, may line din ulit dito sa ilong, sa left and right ng side. Okay? So, lagay din tayo dyan. Okay, done. After, gagamit tayo ng brush. Isi-spread natin yan para hindi mukhang line. Blend natin yan. I-blend natin yan. I-blend! I-blend mo! I-blend natin yan. Para mawala yung isang line, para hindi nila isipin na nag-contour ka. Kala nila nag-shadow lang. Okay. Ay! Yung hair ko. Ano ba tong hair ko? Ang blend na sa kabila din. Huwag kalimutan yung kabila. Okay na. Okay na yan. Ganda ng highlight ng contour. Siyempre. Kung may contour, may highlight. It's from Fenty Beauty too. So, tayo ay mag-highlight sa ilong. Straight yung gitna. Isang line yan. Stop. Okay. Tapos, pwede rin tayo mag-highlight sa taas ng contour. Para mag-blend sila each other. So, left and right. Okay, go. 1, 2, 3. 1. Sa kabila din. Okay, 1. Go, go, go. Ayun. Then, gumamit tayo ng ibang brush para hindi maghalo. Ito. Blend natin to. Para hindi rin halatang may linya. Blend, blend, blend. Blend, blend, blend. Blend mo lang. Then yung sa side, left and right. Highlight ka dyan. Okay. So, ang next thing to do is yan, okay na yan. Kita nyo? After, gamitin natin yung blush. Ito, favorite ko to. From Kat Von D. Pero, syempre, gagamit tayo ng bagong brush para sa blush. Alright. I-spread mo lang sa cheeks. Sa gitna ng highlight and contour sa side. Okay, go! Spread mo lang sa cheeks. Okay. Spread, spread. Para medyo
Parang nag-blush ka nung nakita mo yung crush mo. Then sa kabila, blushy, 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 blushy. Cutie pie. Okay, tapos na tayo mag-blush. Doon naman tayo sa mata. Aha. Gamitin natin ang The Best Eyeshadow Palette from CRISHA'S. Romance naman. Mamimili na lang ako kung ano yung feel ko today. Ang first shade na gagamitin natin ay yung color pink. Lalagay natin sa mata natin. Ang pink na yan. Lagyan natin sa eyes. Close your eyes, then lagay mo doon. Okay. Sa yan. Yan. Okay, yan. Then sa kabila din. Okay, second shade, another brush. We will use the gold one. Yung maraming glitters. Yung gold. Kita mo? Sige. Doon din sa mata, para lang mag-blend well together yung pink and gold. I don't know, it's like dark gray, metallic black. Para ma-contour naman natin yung mata natin konti. Okay, blend it well. Make sure make sure walang naiiwang line. Okay. Okay. After stop na. Doon na tayo sa syempre after putting eyeshadow, ika-curl natin yung lashes natin para yung eyelashes natin nakataas. Ito, bigay ito sa akin ni Love Love. Pinili niya ito sa Japan. Shiseido. Okay. It's time to curl those lashes. It's time to curl those lashes. Kaya na. Oh, takot man ako eh. Okay na yan. Kabila. Baka maipit sa gilid ko. Okay. Okay, next. Siyempre, mag-eyeliner tayo. Ito, liquid eyeliner. So, kailangan natin ng mirror. Gamitin natin yung blush na mirror. Ito, eyeliner liquid. Madali lang to. Galing to sa shopping99.pa yung brand, NAF. Maganda to eh. Kahit iiyak ka, hindi mag-spread. Okay. Lalagay na natin yung eyeliner sa taas ng mata. Isang mabilis na straight at hindi natin ididiin. Kabila ulit. Alright! Tapos, 2-in-1 to, guys. Sa kabila, pangkilay. Kaya gusto ko to eh, 2-in-1. Yan. Ilayin natin yung mali. Kilayan natin yung kilay natin, lalo dito sa kabila, may pahak. I mean, yung pahak, yung may butas. I-fill in mo lang yung mga kailangan i-fill in dyan. Yan.
So, mild lang tong liquid pencil. Para hindi ka hindi matapang din. Okay, lapit na tayo matapos. Grabe. So, syempre, ang pinaka-last na gawin ay mag-lipstick. Roman din yung brand, tulad ng ginamit ko na eyeshadow. Ay, wait lang! Nakalimutan ko. Kailangan ko pala mag-mascara para bumaba pa lalo lashes ko. Ito, Shopping 99 din to. NAF. Hey, try na natin. Sige, sa taas at baba. Para magmukhang dull. Kailangan ko ata ng mirror para makita sarili ko. Baka kasi masaktan ko sarili ko eh. Gawin na natin. Narinig kaya yun. Magiging lang ako mascara. Right! Rock and roll, baby! Okay, balik na tayo sa lipstick. As I was saying, lipstick na tayo. Be-blend mo lang tong liquid lipstick sa lips mo. Then you're done. Voila! Wow, ganda ng color. May amoy to eh. Amoy watermelon. Yan, blend mo lang. Kulang pa sa blending. Kulang pa sa... Bisprins! Kung makita nyo, natapos ko na yung aking makeup tutorial. Ano tingin nyo? Pasado na ba si Dodong na maging Inday Krisha? Okay. Sige, pictorial tayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Gusto ko magpasalamat sa lahat na nanonood ng channel ko. Sana mag-subscribe kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe para ma-notify kayo if may bago akong video. And kung gusto niyo yung video, please like and share it. Please like my Facebook page, my Instagram, for more fun tips and giveaways. Join also CRISHA'S Bisprins sa aming Facebook groups. Yun lang, Bisprins. Salamat kaayo. Natapos din. Hindi, tanggalin natin. Kung magtanggal kasi... Tanggalin ko na yung wig. Sige. Ay, salamat. Kati! Ang kati ng wig. Kati? Oo. Ang hirap. Tsaka mainit. Tingnan nga natin kung ano nakapasa. Wala man. Mahirap. What do you think? Gusto ko itong lapalit. Ang galapin. Sige ka dyan.
yan. Thank you.